Hello everyone! Welcome mga Kagoryo! Welcome back to my YouTube channel! So for today's video guys, it's early in the morning, no? Wala kasi akong magawa. Siguro nasa mga 10:30 AM na ngayon. So meron kasi nag-request sa akin, gumawa ako ng foundation review. So actually guys, hindi ako bumibili ng mga mamahalin na foundation. Yung mga mamahaling foundation ko guys is mga gift lang sa akin, so mga bigay lang sa akin. So actually guys, magaganda talaga syempre yung quality ng mga mamahaling foundations kasi syempre mahal, syempre, tsaka branded, tsaka imported galing sa ibang bansa. So gusto ko ipakita sa inyo kung ano yung mga foundations na mga binigay sa akin tsaka yung mga binili ko na. So actually guys, yung favorite na foundation ko talaga is itong L'Oreal Infallible. Ito yun guys. Ayan. Ito yung favorite na foundation ko sa lahat. Kape init na kasi guys, mura lang siya, tapos full coverage siya na foundation, tsaka maganda talaga yung quality. So L'Oreal Infallible, ito yun guys. So guys, yung price nito guys is nung unang labas nito is nasa mga 550. Siguro umabot din ito ng 600. Tapos naging bumaba, tapos naging 499, 550, 499. Tapos hanggang nag-sale na sila, naging 399 kasi pa-phase out na kasi ito guys. So siguro kokonti na lang yung mga stores na na magbebenta nito. So yung siguro mga last stocks na lang nila, siguro inuubos na lang nila. Pero sana hindi mag-phase out. Sana bumalik siya. Yung L'Oreal Infallible guys is magaan sa skin. So hindi siya yung nag ingay yung aso namin. Guys, madali siyang gamitin, tapos hindi madaling matanggal, tagang long lasting siya guys, lalong lalo na tsaka pang Asian skin tone yun. Tapos meron pa akong isang gamit dito guys na maganda din, Maybelline Superstay Full Coverage Foundation. Yan. So ito guys, maganda din to guys, magaan din ito sa mukha, tsaka long lasting din siya, fully coverage din siya, tsaka yan, init, magaan lang to siya sa face. Tapos yung price niya is naman, affordable din naman siya. Maybelline Superstay, 499 pesos. Mabibili natin to sa mga department store, sa mga cosmetic area. Bayan. Minsan nagsisale din na Maybelline. Yun. Super ganda din ito. Isa din ito sa mga favorite ko na foundation. Minsan guys, may nagbibigay sa akin ng foundation na mga mahalin. Meron din akong MAC. Actually guys, tatlo lang yung MAC ko dito. Bigay lang sa akin to guys, pero hindi ko maganda yung MAC, maganda yung quality syempre kasi sikat na sikat yung MAC, diba? Kaya lang yung niya guys, yung hindi ko gusto sa kanya is yung amoy. Medyo matapang yung amoy ng MAC.
Pero hindi siya expired guys ha. Ano siya guys, medyo matapang lang talaga yung amoy ng MAC. Tsaka maganda din siya, fully coverage din siya. Yun. Tsaka magaan din siya sa mukha. Kaya lang expensive. Medyo mahal siya. Gaya din sa akin to itong Mary Kay. Sample ako dito guys. Itong Mary Kay. Yan. Maganda din itong Mary Kay. Kasi hindi din siya masyadong mahal. Yun. Mura lang siya. Tsaka magaan din siya sa mukha. Tapos fully coverage din siya. Tapos ano, hindi siya wala siyang amoy. Ito guys, ito Maybelline Fit Me. Maganda din to. Meron akong 3 bottle nito guys. Mas mura to kesa sa Superstay. Mas mura to kesa sa Superstay. So ito, Maybelline Fit Me Matte Poreless. Tapos ito is Maybelline Superstay Full Coverage Foundation. Puro to maganda guys. Kaya lang mas mahal to. Ito nasa 4.99, ito nasa 3.99. So parehas lang maganda. Yan. Tapos hindi sila mabigat sa mukha. Magaan din sa mukha. Tapos ano, may nagbigay din sa akin ito guys, itong Fenty na foundation. Sabi nila super expensive daw tong Fenty na foundation. Kaya lang guys, maganda tong Fenty kasi talagang natatakpan talaga yung mga gusto nating takpan sa face. Madali, tsaka fully coverage talaga siya guys. Tapos wala din siyang amoy, maganda din siya. Kaya lang guys, yung ayaw ko sa Fenty is yung nozzle niya, yung nozzle ba yun tawag doon, yung parang pump niya is madali siyang masira. Parang ayan o, ayan guys, may spillage siya guys kahit na nakatayo siya. Tapos yun, ito talaga na, sa mga reviews guys na sa YouTube is ito talaga mostly yung ayan o, ayan guys. So sayang, kahit na nakatayo talaga siya guys, talagang nag-i-spill siya. Yun yung ano ko na nawo-worry ako dito. Ito wala namang nangyari, siguro barado na. Tsaka guys, madaling masira yung nozzle niya. Minsan hindi na nagpa-pump. Tapos yung iba may spillage, talagang lumalabas yung foundation. Yun yung problem dito. Kaya yung ginagawa ko guys is nililipat ko siya ng ibang container, yung ibang pump. So ito guys, so from dito going to here, nililipat ko siya dito para hindi siya masayang. Kasi pag pinabayaan natin siya, kusa talaga siyang nilalabas. Kusa talaga siyang lumalabas yung foundation. Ba yan, nilalabasan. Sorry po. Sa mga batang nakikinig dyan, sorry po. Yung lumalabas guys is yung foundation. Yan, ito guys, container. Dito ko din sila, pagkaubos nito, pump din siya guys, maganda. Bigay ito sa akin ng friend ko from Canada. Meron akong mga ganitong foundation, siguro mga 8 na ganito. Pagkaubos ito guys is ipupush mo lang to kasi guys pagkaubos is umaakyat yung yung parang pump niya. Parang ipupush siya kasi paubos na. Tapos yung ginagawa ko guys is pinupush ko lang siya. Yun. Pinupush ko lang siya pababa. Tapos yun, nilalagyan ko na siya ng foundation para magamit ulit. So hindi ko to tinatapon kasi maganda kasi to. So galing to sa Canada guys. So hindi ko alam kung anong brand ito guys. High definition din ito na foundation. Bigay ito sa akin ng friend ko from Canada, si Ate Big Girl. Yan.
So, guys, hindi ako bumibili masyado ng mga foundation kasi marami pa namang foundations na pwedeng gamitin. So, masasayang lang kung hindi natin to i-consume. So, kung bili tayo ng bili, masasayang lang pera natin. So, meron din akong foundation dito guys. Itong Mitsuyoshi Foundation, Cake Foundation. From Japan. Meron akong meron akong tatlong cake dito. So, mayroon akong shade na 3N, itong 4N, at saka mayroon akong 7N. So, ito guys, ginagamit to ng mga stage performers, yung mga stage actor, stage actress. Meron din mga artist na gumagamit nito kasi hindi siya madaling maghulas. Yung talagang long lasting din siya guys. Kaya lang cake foundation siya. Ginagamitan siya ng sponge. Tulad nito. Ito yung ginagamit para sa cake foundation. Yan. So part na ito. Binabasa tapos ginaganon guys. So super ganda din itong Mitsuyoshi Foundation guys. So sa mga stage, mga theater actors, theater actress, so I will recommend this Mitsuyoshi Foundation dun sa mga dancers. Yun, ito yung mga ginagamit nila kasi kahit nagpapawis na, hindi siya madaling matanggal. Yung may double chin pa, kailangan natin mag-exercise. So yun na guys, yung advice ko lang guys, kung ano yung meron tayo is i-consume muna natin, wag tayo bili ng bili. Actually guys, meron akong gustong bilhin sa online na foundation, yung sa Glam Skin Manila. Wala kasi akong ever bilena na foundation. So, wala akong stick foundation guys. Yun yung dream ko na magkaroon ako ng stick foundation. Kaya lang wala. Kasi medyo mahal siya. Gamit ko na sponge or tawag dito, makeup sponge set is itong Glam Skin Manila na latex free and hypoallergenic na sponge. Ito yun guys. So ito guys is from Glam Skin Manila. Ayan, super cute tsaka super ganda. So sa lahat ng mga sponge na na-try ko guys is itong sa Glam Skin Manila. Yan ang cute oh. Ito yung pinakamaganda na na-try ko sa buong buhay ko. Kasi super lambot tapos madali siyang i-blend. Yun. Yan. So, syempre, meron din akong itong mga sponge na mga maliliit. Pagkatapos gamitin, pwede na itapon. Yun. Pero itong Glam Skin Manila, guys, washable siya. Ginagamitan ko lang siya ng makeup remover or yung panglinis ng brush. Yun. So, kailangan, guys, is malinis talaga yung mga sponge natin. Talagang kailangan natin dinidisinfect talaga natin to. Nilalagyan ko kasi ito ng pagkatapos kong linisin, ni-sprayan ko siya ng alcohol. Ayan. Tapos natutuyo yun. So actually guys, marami akong gustong i-try sa online ng mga foundation. Kaya lang marami pa naman akong foundation dito. So why not ubusin ko muna to guys bago ako bumili ng ibang foundation sa online. So sana matry ko yung mga foundation online kasi tingin ko kasi magaganda kasi may mga reviews na din ako napapanood sa YouTube. Yun, magaganda yung mga online na foundation din na mga bagong labas, mga bagong foundation na labas. Che! Shh! Bingo! Che! Yun guys, meron kasi kami mga aso dito guys sa loob ito, yung chihuahua at saka yung pug, lalaro yung dalawa. Kakainis. So guys, hanggang dito lang muna tayo guys. So sana may na-learn dun sa mga foundation ko. Yung konting foundation ko guys is importante na sa akin. So yun, so advice ko guys is kung ano yung meron muna tayo is yun na muna yung consume natin. So para makatipid. Yan guys, hanggang dito muna yung review natin sa foundation. So
susunod na naman is siguro titingnan ko kung ano yung pwede natin i-review dito na mga makeups. So, yan. So, sa hindi pa nakapag-subscribe sa akin guys, don't forget to subscribe, like, comment, and hit the notification bell para makatagap kayo ng notification na meron akong mga bagong videos. Bye for now guys. So, stay safe and good afternoon.